Yun mga kamot-mot, what's up sa inyo? Panibagong araw, panibagong video na naman mga kamot-mot. So yun mga kamot-mot, no, ang video natin ngayon ay sasabihin ko kung paano natin pinakabit ang FPR o ang fuel pressure regulator. Bale, ang bili ko pala dito mga kamot-mot 800 sa sa Shopee. Tapos yung mga fittings niya 120 sa. Bali siya yung straight na fittings. Tapos tong 90 degrees na fitting niya mga kamot-mot, no. Bale, hindi ito pwede sa sa carb. Sa mga nagtatanong kung paano ko ba pinakabit tong FPR sa carb, ganito mga yun mga kamot-mot, no. Bali itong galing sa kasi itong hose na to galing sa gas tank. Tapos pag nilagay mo dito, bale didiretso siya dito. Tapos pupunta dito sana yon pag FI yung sasakyan mo. Tapos gagalaw to mga kamot-mot, no, gagalaw to dapat. Pero ang sa mga palad ng mga kamot-mot, carb lang natin. Kaya wala siyang pressure. Kaya ang ginawa namin mga kamot-mot, no, para may silbi naman to. Bale, ang tubo dun sa loob, straight lang kasi papunta dito. Walang papunta dito. Kaya yung tubo dun, binutasan namin dito na part para may pumuntang gas dito. Punta dito. Doon, dito nyo ba? Papunta dito mga kamot-mot. Kaya, yun, may silbi siya. Kahit hindi gumagalaw to, may silbi naman siya mga kamot-mot, no? Yun lang, quick video lang tayo mga kamot-mot. At, ayos naman siya mga kamot-mot. Maganda naman siyang tignan. Ayos. Linis. Shoutout pala sa gumawa nito mga kamot-mot. Yung barkada ko sa, sa Narbacan. Yun lang. Sana naintindihan nyo mga kamot-mot, no? Thank you.